Hi students, now we'll discuss sum and product of the roots. So pag sinabing sum, sagot sa addition. Pag naman sinabing product, sagot sa multiplication. When we say roots, pag sinabing roots, yun yung sagot pag sinolve mo yung value ng variable sa isang quadratic equation. So, sa sum ng roots, meron tayong tinatawag na formula. Kasi, sometimes, paano kung hindi mo pa nakukuha yung value ng roots, tapos tinatanong ka, ano yung sum ng roots? So, meron tayong na-come up na formula na ginamit yung quadratic formula and then nag-add ng value ng dalawang x, nag-come up with the formula negative b over a. Sa product of roots naman, ang formula ay c over a. Ibig sabihin, kahit sum and product, hindi ka na kailangang mag-add and subtract kung diretsong pinapahanap na sa'yo yung mga to. Gamitin mo lang yung formula na yan. And then, kailangan natin tandaan na kailangan naka-standard form yung quadratic equation kapag ginagamit nyo yung formula ng negative b over a and c over a. Saka nyo kukunin yung values ng a, b, and c. So example, we have here x squared plus 5x plus 4 is equal to 0. Ang gagawin natin, kunin natin yung values ng a, b, and c. So ang a natin ay 1. Since ang coefficient nito ay is invisible 1, so b naman ay 5 kasi ang coefficient ni x ay 5 and c is 4 kasi yung last number which is the constant is 4. Tapos, substitute natin yung values dun sa formula na negative b over a. Ito yun. So, substitute natin yung values. Yung negative ay galing sa formula. Pag naglalagay ka ng negatives sa fraction, kailangan lalagay mo siya dun sa harap. Or pwede sa taas. Either of the two. So, wag na lang sa baba ilagay, sa gitna, sa tapat ng bar, or sa taas. Tapos, substitute natin yung values ng b and a. So, yung b, papalitan natin ng 5 kasi ang value ng b ay 5. So, 5. Tapos yung negative, copy lang natin. And then yung a ay 1. So, substitute. Pag sinabi substitute, papalitan. So, negative 5 over 1 or 5 divided by 1 is 5. Tapos may negative kaya negative 5 yung ating sum ng roots. Next naman, product of roots. So, instead na mag-multiply tayo dahil may formula na tayo kasi hindi naman tinatanong sa atin yung roots nito, ang tinatanong lang yung sum and product. So, ang formula natin ay c over a, ito yun. So, yung c natin is 4. So, substitute natin yung c ng 4. And then a is 1. So, substitute natin yung a ng 1. So, 4 divided by 1 is 4. So, that's how you get the value of the sum and product of the roots if you do not need to get the value of the roots. So to clarify, the steps that we need to consider are the following. The first step is you must equate it to 0. Ibig sabihin, you must make the equation in its standard form. Next naman, determine the values of A, B, and C. And then, the third one is use the appropriate formula. Pag sinabing appropriate, yung akma na formula, kung hinahanap yung sum, yung negative b over a yung gagamitin. But if ginagamit, kung hinahanap yung product, ang gagamitin natin ay c over a. Okay. So, let's have this example. In your activity, in your module, you will see that there is a table there that will ask you the following example. There is a quadratic equation and then hinahanap yung value ng A, B, and C. Papansin nyo yun. And then hinahanap yung roots. Yung x sub 1 saka x sub 2. Tapos hinahanap din yung sum tapos yung product ng roots. Yung product ng roots. Product. Ayan, ayusin natin. Gawin natin na ilagay natin yung x squared plus x na yan.
Ayusin natin siya. So, example, ito yung tinatanong dun sa module ninyo. Kunyari, ito yung tinatanong. So, nakalagay dyan, quadratic equation. Tapos, may tinatanong dyan, ano yung values ng A, B, and C. Tapos, tinatanong din dyan, ano yung roots, yung x sub 1, saka yung x sub 2, tinatanong. Tapos, meron din tinatanong na sum of roots. So, pinakita rin dyan na x sub 1 plus x sub 2. Pag sinabing x sub 1, yun yung unang value ni x. Pag sinabi naman x sub 2, yun yung pangalawa. Yung product, x sub 1, may tuldok kasi representation niya ng multiplication. So, paano natin sinasagot yan? Sa A, B, and C, madali lang. So, lagay na natin 1. Dito rin ay 1 sa B, tapos C ay negative 30. So, sa roots, kung tinatanong yung roots, kailangan gumamit ka ng method na naaral ng nakaraan. May iba't iba tayong method. Meron tayong tinatawag na factoring, ano pa, or extracting. Pero yung extracting, kapag zero lang yung B, eh dito may B, so hindi natin magagamit yun. Meron din tayong completing the square. At meron din tayong tinatawag na quadratic formula. So, you may use. Yan. Alin dyan sa mga. So, ang gagamitin natin ay quadratic formula. So, ang quadratic formula is equal to x is equal to negative b plus minus square root of b squared minus 4ac all over 2a. So, substitute natin yung value. So, yung b ay 1. So, negative 1. Kasi yung negative galing doon sa formula. B is 1. And then, squared minus 4. Tapos, A ay 1. Tapos, C ay negative 30. And then, all over 2. Tapos, yung A natin ay 1. Tapos, we have negative 1 plus minus square root of 1. 1 squared is 1. 1 times 1. Hindi yan 1 times 2 ha. 1 times 1. Dodoblihin niyo siya. Yun yung ibig sabihin ng squared. Minus 4 times 1 times negative 30. Kasi hindi natin uunahin yung subtraction kasi susundin natin yung PEMDAS. So, exponent muna, sunod multiplication. So, ito muna tayong tatlo. So, 4 times 1 is 4, tapos times 30. And negative, tapos may negative, so magiging positive. Huh? So, 4 times 1 is 4 times negative 30. So, we have 120 over 2. 2 times 1 is 2. So, i-add natin yan. So, sulat natin dito sa sumunod. So, after nyan, nandito na tayo. So, x is equal to negative 1 plus minus square root of 121 over 2. So, mapapansin natin dito, ang square root ng 121 ay 11. So, lagay na natin 11 over 2. Kung mapapansin nyo, gagamit tayo ng dalawang ways kasi meron tayong dalawang value ni negative ay ni 11 pala. So, lagay natin dalawang ways using positive 11. Sa pangalawa, using negative 11. So, sulat natin, x is equal to negative 1 plus 11 over 2. Pinakopya lang natin to. And then, x is equal to negative 1 minus 11 over 2. So, tapos nyan, makikita natin, negative 1 plus 11, ayan, magkaiba na sign. Pag ina-add, sinasubtract yan, di ba? 11 minus 1 is 10 over 2. Positive kasi mas malaki 11 sa 1. Tapos copy yung sign niya, ang sign niya ay positive, kaya naging positive. So, ang value ng x natin ay 5. Yan yung tinatawag na x sub 1. Yun, so ilalagay natin dito, 5. Sunod, we have here x is equal to negative 1 plus. So, magiging plus na yan. Tapos ito, positive, magiging negative 11.
Copy, change. So, magiging negative 1 plus negative 11 is negative 12 over 2. Kaya siya magiging negative 6. Sulat natin dito, negative 6. Ngayon, tapos na tayo dyan. Tinatanong yung sum of the roots. Paano kung gagamitin natin yung method na pag-a-add? So, gawin natin sum of roots. Sum of roots. So, yung roots natin ay 5 saka negative 6. Ito yung mga roots na tinatawag eh. So, i-add lang natin 5 plus negative 6. Gamitin natin yung method na yun talagang nag-a-add tayo. Tapos, ikumpara natin pag ginamit natin yung formula mamaya. So, magkaiba ng sign, isa-subtract. So, negative kasi mas malaki yung 6. So, negative 1. So, siya yung sum of roots, negative 1. And then, dito naman, product of the roots. So, sulat natin. Product of the roots. So, ito pa rin yun. 5 saka negative 6 yung nasagot natin kanina. 5 times negative 6. So, pagka magkaibang sign, negative yung sagot kapag nagmumultiply. So, negative 30. So, ito natin dyan. Negative 30. Ngayon, ikumpara natin siya. Paano kung hindi naman tinatanong sa activity yung mga rules? Kunyari, may exam, tapos tinanong, what are the sum of the roots of this quadratic equation? Kunyari, tinanong yung quadratic equation na yan, tapos hindi naman hinihingi yung roots. Kailangan pa ba mag-solve ka pa ba ng value ng roots para makuha mo yung sum and product? Hindi na. Yun yung sense ng ating formula na ito, na negative b over a para sa sum, c over a para sa product. So, gamitin natin siya dito. So, sinulat uli natin siya. So, using the formula for the sum of the roots. Sum of the roots, ang lalagay natin ay negative b over a. So, substitute natin yung values ng a, b, and c. So, a, b, and c. Ang a natin ay 1. Ang b natin ay 1. Ang c natin is negative 30. Sorry. Yung b natin ay 1. So, palitan natin negative 1 over. So, ang a natin ay 1. Ayan. So, 1 divided by 1 is 1. So, dahil negative siya, lagay natin yung sagot natin negative. Check natin kung negative 1 ba yung sagot ng sum of the roots. Ayan. Hindi naman kailangan pala na daanan mo yan para makuha mo yung sum of the roots kung hindi naman tinatanong yung roots. Pero kapag tinatanong yung roots, kailangan mo talagang isolve using the method. Yung advisable na method para ma-solve mo ang quadratic equation ay quadratic formula. Pero kung mas gusto mong gamitin yung ibang method, pwede naman din. So, negative 1 yung sum of the roots. So, same naman dito. O, sige, tignan natin kapag ginamit natin yung product. Product of the roots. Yan. So, C over A. So, yung C natin ay negative 30 over A, which is 1. So, pag dinivide natin yan, negative pa rin. Kasi negative divided by positive is negative. So, check natin, negative 30 ba? Tama. Negative 30 yung product ng ating roots. Ito yun, diba? So, tama yung ating formula. So, yung nagagawa ng formula ay gano'n. So, next, paano kapag ganitong example? So, meron tayo example number 2, example number 3. So, kukunin muna natin yung values ng A, B, and C. Paano kung hindi mo naman kailangan kunin yung roots katulad ng example na ito? So, hindi mo na siya kailangan gamitan ng methods ng pagsosolve kasi ang hinahanap lang yung sum and product of the roots. So, gagamitan lang natin sila ng formula. So, ang A natin dito ay 1. Negative 3 yung B, tapos yung C ay negative 28. So, yung mga number lang, hindi sinasama si variable pag kinukuha yung A, B, and C. So, sum muna tayo. Sum of roots. Ang formula natin ay negative B over A. So, ang negative. Paano kung negative na yung B, tas may negative pa sa formula? Madodoble yung negative natin. Kasi iba pa yung negative sa formula, iba pa yung negative dun sa value. So, madodoble siya, tas yung A ay 1. So, negative, pag may dalawa kang negative, magiging positive. 3 over 1, or 3 divided by 1 is 3. So, 3 is the sum of the roots, and then, ang product naman ng roots natin,
gagamitan din natin siya ng formula na C over A, which is, yung C natin ay negative 28, tapos ang A natin ay 1. So, negative 28 yung ating product ng roots. Another example, let's have number 3. A natin ay 1, B natin ay negative 4, negative na naman si B, tapos C natin ay negative 12. So, sa sum of roots, yan. So, gamitan natin ang formula na negative b over a. So, magiging negative, tas negative pa yung b. Negative 4 over a na 1. So, negative negative is positive. 4 over 1 or 4. Dito naman sa product of roots. Another way. So, c over a. Tapos, lagay natin yung c. Negative 12. Tapos yung A natin ay 1 pa rin. So, ang sagot natin ay negative 12. Okay, so, that's how we solve the sum and product of the roots. Kapag hindi na hinihingi yung roots, yung pinakasagot sa quadratic equation, ganito lang yung gagamitin natin, negative b over a or c over a. Pero pag hinihingi yung roots, talagang isosolve mo siya, tapos mamili ka kung gagamit ka pa ba ng formula, pwede ka namang mag-add na kasi nakuha mo na yung kanyang. So, yun lang. Thank you.